Mukbang tayo ng popcorn. Popcorn? Popcorn. Hi guys! Kain tayo ng popcorn. Yummy! Ano naman ba? Sobrang lamig ngayon, guys. Anong ngayon, Digis? Harap. Sunis? Ay, ganun yung nangyayari sa akin. Gusto ko pang manood ng kwentong nakakatakot. Kwentong nakakatakot. Lagi na lang ganun pinapanood mo. Ano ba yan? Kahit mo yung video, yung pinapanood mo, pangit. So, ang dami naman ng popcorn. Gusto na yung natitira dyan. Kasi ano yun, di ba? Yung natira pa ng dati nabibili ko na. Sobrang gutom ako, guys. Kaya, sarap ng popcorn. Kapag din ay bumili ng mga yung kaya ilang beses kong mag-view eh. Pabili nga po. Asan na kayo? Paano kumain ng popcorn? Yun na nga, guys. Ayos, nakapunta ako ng maskara. Nakatipid pa ako ng piso.